Si Realme may bagong X na naman nilabas. Kamakailan kalalabasan nila ng Realme X3. Ngayon, may bagong X na naman. Panibagong flagship chipset na to, no? At hindi na siya Snapdragon. Gusto malaman kung sinong X nga ba ito? Panoorin niyo ang buong video na ito. Guys, ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. Itong bagong X ni Realme, no? Bagong-bago ang kanyang processor. Maraming gusto mag-try nito, no? And I'm sure kayo rin, excited din kayo. Siya nga pala, yung video din sa taas ay shot on Realme X7. At yung isang video dyan sa baba ay kuha sa Realme X7 Pro. Tara, mag-unbox na tayo ngayon. Guys, since dalawa ang i-unbox nating phone ngayon, magtatawag ako ng isang kasama. At hulain niyo kung sino. Pakilala ko sa inyo ang aking twin brother, si Raymond. Halika Raymond, pasok ka. Tara, mag-unbox na tayo. Pero, since baguhan ka dito sa channel ko, sa'yo si X7 at akin si X7 Pro. Huwag kang aangal ha. Alam ko, excited kayong malaman ang pinagkaiba ng X7 at X7 Pro. Pag-usapan muna natin ang design ng phone na ito. Una, akala ko itong dalawa, parehong-pareho lang ang design nila. Magkakatalo lang naman sila, siguro dagdag ng konti sa camera o dagdag konti sa processor. Pero dyan ako nagkakamali. Medyo ibang-iba ang Pro sa non-Pro version na ito. Oo nga. From processor at screen size nila, pati battery size, magkaiba nga sila ni X7 Pro. Si X7 meron siyang 6.4-inch 1080p AMOLED display at Corning Gorilla Glass protection. Sinamahan pa siya ng 180Hz na touch sensing rate. Yan pala ang specs ng X7. Itong si X7 Pro may 6.55 Super AMOLED screen. Plus, may Corning Gorilla Glass 5 protection siya. Hindi lang yan. May 240Hz na touch sampling rate. At pinakamasaya dito, 120Hz na screen refresh rate na wala sa'yo. Aba, jump pack niya na. Oo naman. Kaya nga tawag kanya Pro eh. Pero kahit walang 120Hz touch sampling tong si X7, very smooth naman ang aking experience sa kanya. Ay, dyan ka nagkakamali. Once nahawakan mo ang phone na ito at nalaro mo na siya, masasabi mo, smooth na smooth ito kumpara sa'yo. Sabi mo eh. Ano nga palang processor nung sa'yo? Akin, meron itong MediaTek Dimensity 800U. Okay na okay siya for gaming, no? Mabilis siya, okay for multitasking, and sobrang smooth ang gaming experience. Not bad yan si Dimensity 800U. Balita ko okay yan si gaming, no? Pero, ibang level ang kausap mo. Dimensity 1000 plus ang nasa loob na ito. Pinantapat ni MediaTek dito sa Snapdragon 865. And, mabilis ang kanyang processing dito. Future-proof na rin siya, no? Meron na siyang 5G. May 5G nga ba sa'yo? Oo naman. Naka 5G na rin akin. Magpapatalo ba tong si X7? Siya,
Magpakitaan muna tayo ng mga benchmark scores. Medyo namang dalaga dyan si X7 Pro pagdating sa benchmark, no? Pero, hindi naman magpapatalo to si X7 eh. Palaban pa rin to, kuya. Sige, subukan muna natin sa games. Try natin maglaro muna ng Call of Duty, then sundan natin ng Hungry Shark. So sa Call of Duty, masasabi ko, smooth na smooth ang kanyang graphics. Grabe, ramdam na ramdam ko yung 120Hz screen refresh rate, no? And masasabi ko, very, very buttery smooth ang kanyang transition. Lalo sa gameplay, wala akong masabi, no? Wala rin ako mapansin na frame drop sa kanya. Sa gameplay naman ng akin sa Call of Duty, smooth naman siya. Okay na okay. Very, very minimal ang mga frame drops or lags. Halos wala man naramdaman or napapansin. Medyo bitin nga lang talaga ang screen size ko, no? Compared sa'yo. Kung saan naman lang pinalaki ng konti ang screen na to, okay na siya. Ganon. Sana. Sa Hungry Sharks naman, smooth din ang aking gameplay. Well, halos walang ka-effort dito sa Dimensity 1000 Plus eh. Very, very smooth ang kanyang gameplay. Wala ako halos masabi dito. Sa akin din, sa Hungry Shark, sobrang sarap maglaro dito. No, tinan mo, kinakain yung mga tao. Ang astig. So, in the stars tonight. Oh, ayan. BTS muna tayo, ha? Ang ganda naman nun sa AMOLED screen nitong X7, no? Lalo na sa YouTube and sa Netflix. Okay na okay ang display niya. Very, very sharp. Sa akin naman, mas better naman ang display ng X7 Pro. Syempre, 120Hz na at Super AMOLED ang aking screen. Then, hindi lang yun. Mas malakas ang aking speaker kasi may stereo ng speakers ko. Di hamak na mas malakas ang sounds nito kaysa sa'yo. So, kamusta naman ang camera nung sa iyo? Itong akin. Meron siyang quad camera setup. 64MP na main sensor. 13MP na ultra-wide sensor. 2MP ang kanyang macro lens. And of course, 2MP ang depth sensor. Parehong-pareho ang specs ng camera mo sa akin. Ano naman yung front camera mo? 32MP. Gaya-gaya. Hindi. Pakita mo nga samples ng sa'yo. Pakita ko sa'yo. Pero naman ako sa video. Sa'yo, ang kaya niya 4K 30fps lang. Sa akin, 4K 60fps. Bago ko makalimutan, mabilis mag-charge ang aking phone na may 4,500 mAh of battery. Tinry ko sa aking watt meter na umabot siya ng 65 watts. And guess what? Nag-charge ako magmula 6% hanggang 100%. 42 minutes lang inabot. Ayos yan na. Ang akin, halos di nagkakalayo lang sa'yo. Di hamak na mas maliit ng kunting-kunti ang aking battery at 4,300 mAh. And nung nag-charge ako, umabot siya ng maximum na 58 watts. Then, nag-charge ako from 10% to 100%. Inabot lang ako ng 51 minutes. Okay. Pina-stress test ko din itong phone under sa PC Mark test. Hindi naman maiwasan ma-stress ang phone natin dahil sa kakagamit natin sa kanila. At binigyan siya ng score. Na screen on time, 11 hours and
30 minutes. Diyan ka talo. Akin, nag-survive siya ng 12 hours and 58 minutes. Kulang-kulang 13 hours, oh. Mas maliit na nga battery ko, mas matagal pa. Di hamak na mas makunat ang phone ko kaysa sa iyo. Nakaisa ka lang sa akin eh, tuwang-tuwa ka na. Siya, mag-price reveal na tayo. Itong 8128 na X7 Pro ay may price na 21,000 pesos only. At yung akin, si X7, meron siyang price na 15,500 pesos para sa 6 gigs of RAM, 128 gigs of storage. Bigyan mo naman kami ng like at comment kin kayo below kung sino mas gusto niyo mag-vlog. Si Kuya Richmond o si Raymond. Magkita-kita ulit tayo sa aming susunod na video.